Ayun, ganyan, nakaganyan. Huwag lang masyadong maaalog kasi pag naalog yan, misalign. Yung oil ba, may ano ba na mabawasan nyo, sir? O Pagka nare-repair, every time na nare-repair yung rep mo, nababawasan talaga. Kasi nagpa-flashing kayo eh. Ngayon, pwede nyo dagdagan na lang. Kaya nagkakaroon tinatawag high ampere yung compressor kasi nababawasan yung langis. O, pwede nyo naman dagdagan konti. Huwag naman sobra. Medyo mahirap. Kung gusto nyo naman, i-change oil nyo na lang. Palitan nyo ng luma, ayun luma, palitan nyo ng bago, ibubuhos nyo. So 90 degree, ganyan no. Wala ganyan, 90 degree, wala. Buhos na kasi yan, dito na. Kasi mahal lang yan eh. Huwag dito kasi minsan ito may dugtong to eh. Oo, ito may taas dito. May kadugtong na spring yun, nakaganon dito, kaya medyo mahirap lumabas. Dito ka lang sa nag-iisa lagi, nakatap lang yun no. Nakatap lang mo. Eto, hindi mo ito lalabas kasi nakahilang dito. Ngayon, kaya sabing iba, baka raw pumunta sa discharge yung langis. Paano pupunta doon? Nakasilyado naman yan. Yung iba kasi, hindi nila alam yung mga ano nila. Yung sa mga nagbebenta. Yun lang kasi lang binabasa nila sa instruction manual. Pero ang totoo, okay lang na iga. Basta pagdating sa location na pagdideliveran, ipahinga nyo ng almost mga 1 day. Pero yung mga sinauna, 5 hours to 1 day. sinauna is ganito yun, di ba sir? Ganito, pero heavy duty, Kasi yung nakatornilyo. deliver ng ano, di ba, sabi, ikot muna ngayon, pinabukasan mo yung banda rin. Kasi nga, yung oil pumapasok dun sa ano. Hindi totoo. Ang purpose lang nung kaya wag papanda rin, una, yung hype, di ba, dineliver mo, yung pressure na refrigerant, tataas. Then, after na ibinaba mo yan sa bahay nyo, yung tumaas na refrigerant, yung pressure, bababa. Tapos bigla mo pinandar. Low pressure, high pressure, pag nagsalubong yan, equals barado. Or, pasunog. Hindi nakakayanin pag nagsalubong yung low pressure, high pressure. Siyempre, mag-i-impact yung gaganon yun eh. Magtutulokan. So, ito maapektuhan or magkakaroon ng pagbabara. Parang kayo, pag tumakbo kayo, di ba? Pag tumakbo kayo ng malayo, tapos suminto kayo, kaya nyo pa ulit tumakbo ulit, siyempre, kaya nga ka muna. Baba mo muna yung pressure mo. After na bubaba yung pressure ng ano mo,